May buntag. Ma'am, diri ang balay ni Sir Ramil. Nangita mi kay Ma'am Rona. Lazada mi, ma'am. Ma'am, may buntag. Ma'am, kay Sir Ramil. Kay Sir Ramil ni siya. Gi-address dire. Naka-box man god sa Lazada. Diri lang daw kuhaon ng bayad. 3,000 ni siya, ma'am. Ipa-check lang sa namo. Nag-ingon siya. Diri magud niya gi-address, diri lang sa daw kuhaon ng bayad. Pwede pa-check lang sa namo niya. Punta ko na to si sir. Makontak na to si sir niya. Naaman mi, tawagan na lang nato. Pa-check lang sa namo, ma'am, kay naka-box man gud siya. Malihog ko diri, ma'am. Diri, ma'am. Malihog ko, ma'am, kasi imo mo nakapangalan. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Ali, ma'am. Ali. Ali, dito ka, ma'am. Speakers, ma'am. Butang sa bata, ma'am. Sigmala, handera. Joke lang, mama. Walay bayro nun. Walay bayro nun. Here's a mom. Seryo. Yan na lang, ma'am. Happy birthday. Oy, pilay mga anak, ma'am. Sige. Ma'am, kabalo man ka maasagikan, no? Si sir na siya'y mensahe para sa imo, ha. Anak siya, hi mahal. Happy birthday. Sorry kung hindi ako makakauwi kasi alam mo na kung gaano ako kalayo sa inyo. Pero wag kang mag-alala sa akin. Okay lang ako dito. Basta yung sa akin lang, alagaan mong mabuti yung mga anak natin. At umiwas ka na sa mga dapat iwasan. Mahal, wish ko sa iyo na magpakatatag ka bilang ilaw ng tahanan. Andito lang ako. Kahit marami man tayong pinagdadaanan na problema. Alam ko, mahal, inaantay niyo ako sa pag-uwi ko. Huwag kang mag-alala dahil nag-iingat ako dito. Dahil alam ko na hinihintay niyo ako pag-uwi ko. Lahat ng ginagawa ko dito para din to sa inyo at sa mga anak natin. Sana alagaan mo yung dalawang makukulit. At ikaw, alagaan mo rin sarili mo. Huwag kayong magpabaya. I miss you so much, mahal, and I love you. At happy birthday. Sana magustuhan mo ang regalo ko sa iyo. Laban ng mahal at I love you ulit. Happy birthday from Mahal Dax, all the way from Sorsogon with love. Happy birthday, ma'am. Unsay message nato kay sir? Salamat, mahal. Wala lista niya. Wala ka kabalo, ma'am? Oy. Walay kwarta. Okay. So, maro tayo mo ikasulti kay sir. Oy, na-surprise wala. Surprise. Sige, kanta na to si Ma'am Og. Happy birthday. Ayaw ko nakasabah. Hadi lang ato tuwing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ma'am, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday po. Ma'am, gipadalan ka ni sir og daghan kaayo nga foods. Tapos
Nagpadalang kaniya teddy bear. Hi! Tatay! Opo! Ay, nagko-eleksyon ka ron ba? Kaya dagang kag kahoy. Balon lang ako. Undaw, sabot sila ko yung anak ko. Oy, hala, napadungog-dungog mas tatay. Oh, hala. Okay. Ma'am, gipadalang ka ni Sir og teddy bear kay habang wala pa siya, kana sa imong ihagno. Okay, happy birthday. Ma'am, come on sa inyong wish kay ma'am. Wish diha. Laban Japan. Happy birthday. Ay, love you. Okay. Happy birthday, ma'am. Salamat kayo. Palakpakan nato si ma'am. Okay, happy birthday.